Hello! Magandang araw mga bata! At magandang araw din sa iyong kasama sa bahay! Handa ka na ba makinig para sa isang kwento kasama si Teacher Dianalyn? Okay, kung handa ka na, umupo ka na na maayos. Okay. Maraming hugis ang nakikita natin sa paligid, di ba? At may isang hugis na gustong-gusto ng batang ito. Ikaw, ano ang paborito mong hugis? Sabihin mo nga. Okay, alamin natin sa kwento kung ano ang paboritong hugis ng batang ito. At kung ano ang mga bagay na halimbawa ng hugis na ito. Okay! Ang pamagat ng ating kwento sa araw na ito ay Ang Paborito Kong Hugis. Kwento ni Salvacion C. Montenegro at iginuhit ni John Albert A. Rico. Sa lahat ng hugis na natutuhan ko, bilog ang aking pinakagusto. Maraming bilog na bagay akong nakikita, kahit saan ako magpunta. Bilog ang tumitiktak na orasan sa dingding. Bilog din ang gaya-gayang salamin. Bilog ang dilaw ng pritong itlog. Bilog din ang kalamansi sa pansitluglog. Bilog ang aking yoyong pula. Mga holangan kong makukulay. Bilog din pala. Bilog ang pakwan na hiniwa ni nanay. Sa bilog na mangkok, ito nakalagay. Bilog ang gulong ng aking bisikleta. Bilog din ang mga barya sa aking bulsa. Bilog ang aming ulam. Masarap na bola-bola ang aking natikman. Bilog ang nakadrawing sa aking kumot. Bilog din ang unan kong napakalambot. Bilog ang maliwanag na buwan sa langit. Bilog din ang mga mata kong papikit-pikit. At diyan nagtatapos ang ating kwento sa araw na ito na pinamagatang Ang Paborito Kong Hugis. Okay, ano ang paboritong hugis ng bata? Sabihin mo nga. Tama, ito ay hugis bilog. Magbigay ka nga ng halimbawa ng mga bagay na binanggit sa kwento na hugis bilog. Okay, sige nga. Sabihin mo nga, isa-isahin nga natin. O, sige. Tama, unang-una yung orasan. Di ba? Nagtitiktak pa daw yung orasan. Ano pa? Ah, yung gaya-gayang salamin. Bilog nga yan. Tama. O, ano pa? Okay, yung yoyong pula niya. Yung yoyo niya na kulay pula. Ito ay hugis bilog din. Ano pa yung laruan niya na bilog din? Ang hugis. Tama ka, yung holen, hugis bilog din yon. Yung kanyang makukulay na holen ay hugis bilog. Meron pa ba? Okay, yung kanyang barya. Bilog rin pala yun, di ba? Oh, yung kanya nasa bulsa na barya, bilog. Okay, meron pa ba? Okay, ano yung mga nakain niya o kinain niya na hugis bilog? Ano yung nabanggit sa kwento? Okay, ito ay yung dilaw ng itlog. Di ba hugis bilog yon? Pagpritong itlog. Okay. Meron pa ba? Oh, sinabi niya rin yung kalamansi. Ang kalamansi ay hugis bilog. Oh, meron pa ba siyang kinain na hugis bilog? Tama, yung pakwan. Ang laki-laking bilog nun. Di ba? Hugis bilog yung pakwan. Saan inilagay yung pakwan? Okay, ito ay sa mangkok na hugis bilog din. Okay? Meron pa ba siyang kinain na hugis bilog? Okay, yun yung kanilang ulam na bola-bola, diba? Hugis bilog din yun. Tama. Meron pa ba? Okay. O, balikan natin yung mga bagay na meron siya. O, yung sa kanyang kwarto. Ano yung hugis bilog doon? Okay, ito yung nakadrawing sa kanyang kumot ay hugis bilog. Meron pa ba? Tama, yung una niya bilog pa rin. Okay. O ano pa? O yung buwan sa langit. 'Di ba? Nakita niya rin yung buwan na bilog. Bilog na buwan. Okay, ibig sabihin ng pagbilog ang buwan, full moon yun. Bilog na bilog. Bilog na bilog na naman ang buwan. Diba? At ano pa? Yung bilog. Yung pumipikit-pikit. Okay, tama. Yung kanyang mata. Bilog ang kanyang mata. Meron pa ba? May nakalimutan pa ba tayo? Okay, yung kanyang sinasakyan. Yung kanyang bisikleta. Yung gulong ng bisikleta niya ay hugis bilog. Okay? O, meron ka pa bang natatandaan? Ha? Okay. Yan ay yung mga bagay na nakikita niya sa kanyang paligid na hugis bilog. Kasi una pa man din, sinabi niya na marami daw siyang nakikita ng mga bagay na hugis bilog sa paligid. Okay? Ikaw, anong paborito mong hugis? Sige nga, magbigay ka nga ng halimbawa ng bagay na hugis na ayon sa iyong paboritong hugis? Okay, salamat. At dyan nagtatapos ang ating kwento. Sana ay may natutuhan kayong aral sa ating kwento na ang paborito kong hugis. Hanggang sa susunod nating kwentuhan, ako muli si Teacher Dianalyn. Paalam!